Everybody say oil press. Sa Gethsemane kasi doon tumutubo yung maraming olive tree na nagpoproduce ng olive fruit, na nagpoproduce ng olive oil. Amen? So, sa dami-dami ng garden, sa Gethsemane talaga, nang ibig sabihin ay oil press. Kasi maraming olives na nagbibigay ng maraming olive fruit na kapag piniga mo, magpoproduce ng olive oil ibig sabihin, yung oil lumalabas lang kapag piniga. So kapag may crushing, dun nakikita yung benefits. And Jesus, in essence, was in, in the spiritual realm, was in essence being crushed. Kaya sabi niya, Lord, take this cup away from me. In the garden of Gethsemane, I believe to remind all of you that if you want the benefit, sometimes you have to be crushed mapipiga ka talaga. Naalala niyo si Apostle Paul, no minsan sinabi niya, we are being pressed, oil pressed, we are being pressed on every side. Naranasan niyo po ba yun mga kapatid? Okay lang may problema, wag lang sabay-sabay. <laughs> Alam niyo mga kapatid, kung may sekretary lang sana, may sekretary ka lang, sasabihin mo, Lord, yung mga problema, magpa-appointment naman. Yung wag naman sabay-sabay. Pero ang, ang realidad ng buhay, mga kapatid, hindi mo maikakalendaryo ang problema. Minsan bigla kang dadalawin yan ng walang walang sabi-sabi. At minsan kung kailan ka problemado, doon sila nagsasabay-sabay. Kaya ang sabi ni Apostle Paul, hallelujah. Kaya ang sabi ni Apostle Paul, ano eh, sabi niya, Lord, we, uh, uh, sabi niya sa mga Corinthians, we are being pressed on every side. Ibig sabihin, kahit saan ako tumingin, may pressure. Pero may pressure, may effect yan. Kapag may crushing, dun lumalabas yung anointing. <laughs> kailangan minsan i-crush, kailangan minsan i-press para makita yung benefit.